Sige, yung intro mo sa YouTube. Yung intro ko sa YouTube. Sige. Ayun na. Yo, so what's up guys? Bitapang is back. Katulad ng intro. Simulan natin ito. Ginagalit nyo ako. So what's up mga katapang? Have a nice day. Napaganda ng araw natin ngayon mga katapang. Sana maganda rin yung araw nyo. So ngayon mga katapang, sa araw na to, ipipictured na naman tayo sa GMA News Brigada. Last year mga katapang, na-featured tayo sa Kim JS. Ngayon, ipipicture na naman tayo. Kakatapos ko lang maligo at syempre nagbihis na rin ako. Ayan, magmukhang tao muna tayo ngayon. Ayan, napakalinis ng bahay namin ngayon mga katapang. Ayan. Ayan, kahapon pa sila nagsisilinisan. Ayan oh. Puntahan natin. Pa, mag-hi ka sa vlog. Magandang hi. Ayan mga katapang. Ayan. Immortal din yan mga katapang. Yan yung original. Copyright lang tayo. Mas malala pa sa akin yan. Ayan. Sipag-sipag niya maglinis ngayon. Bigyan mo lang yan ng pambili ng tuba. Ayan, okay na yan. So update ko na lang kayo mamaya mga katapang pag dumating na yung magsushoot natin ng GMA. Kasi darating sila mga 10 AM. Ano pa ngayon? Ang oras 8 AM pa. So update ko na lang kayo mamaya. So ayan na mga katapang. Ayan. Pagdating yan dito, pagkawalan natin yung aso. Good morning sir. Welcome sa planeta ng Immortal. Makikita sa vlog ko sir. Hi, Rex. Nasa Goku. Ikaw ito, smile ko. Bagsik sila, smile. Oh, kaya pinakityot para chicks ba? Ay. Isa. Hey, dito sa kamera. So ayan mga katapang, punta kami dun sa kalubihan kasi walang signal dun sa planeta namin. Ha? Grip up? Kaning ko ng cellphone. Kapit din nila ako ibutang cellphone eh. Wapo ng cameraman. Sarap ng hangin dito mga katapang. Sobrang sariwa. Sige. Ini ka. Ini. Shout out sa lahat ng mga solid supporters natin dyan. Abangan nyo sa Saturday sa Brigada 8 PM ng gabi. Yan, may isang ilin na makikita na naman sa TV. Isunod sa. Oh, diyan lang. Okay, pwede na diyan. Are? Okay, lapos mo. Sweet niya oh. Ano na nagpinsya si Malaya. Oh, tumangan. Di pagid, tumangan pagid. Di pagid. Ginagawa mo. Tumangan pagid. Di pagid. Di pagid. Ray. Iman niya, ya kakotob. Tensa. Ya straight lang ah. Sige. Ay kakilid boy. Sige ko. Dali na. Ikaw na.
Okay na. Mga katapang, kukuha kami ng kumpay, pakain ng mga hayop. Ayan. Ikaw. Oh, tensa. Ako na ko. Isa tayo nga ako dito. Gitar mo. Wala. Isa ako na ko. Ako sa mo. Ay, sa. Ay, sorry. Asa mo agi? Pwede rin ito. Tigo. Mouse. Ay, balik na, balik. Oh, no! Balik sa! Oh, dito na record. Ganun to. Record ya. Silong record. Kaya lang nga. Nabali dito? Yes, tayo. Ikaw. Lahot. Ay, balik na daw. Kung na-record. Okay. Isa. Ayaw, ano ba? Isa. Kaya pinong ko ano eh. Isa. Ay, isa punita. Hindi punita. So yun na nga mga katapang, natapos na rin namin yung shoot namin. Abangan nyo sa GMA Brigada News sa Saturday 8 PM. Maraming salamat kay Idol. Napakalupit ito mag-shoot. Naging tao tuloy ako dun sa kamera. Ilinsa na ako. Maraming salamat sa iyo, Idol. Salamat eh. Ano yung YouTube mo, Idol? Lex Saraga. Liza Zara? Lex Saraga. Shoutout nga pala. Supportan natin ang YouTube channel niya, Lex Zaraga. Ikaw na magsabi. Lex Saraga. Ayun, Lex Zaraga. Maraming salamat. Ayan. Ingat ka sa biyahe mo. Sige, Pagbalik mo salamat. sa planeta mo. So yun na mga katapang. Maraming salamat. Brr, gaga. Brr, brr.